Saan siya lumusot dyan? Diyan siya lumikit. Ito. Oh, yan oh. Ay, grabe. Bagsak mo talaga yan. Magsak na nga talaga oh. O, tingnan nyo. Diyos ko. Oh. Dito nalusot si tita. Kapon. Oh. Diyan Ito, yung ano asawa naman ko to? kahapon. Banyo yan! Sige, kaya ko yan. Ay, ito yung kusina. Ay, ito po ba yung kinukwento nyo? Siya yun? Yan. Ito yung panganay ko talaga namatay. Nakumatos. Sa taon. Sa dito na ho yan sa Taguig. Dito. Parang namumukhaan ko siya. Inuwi ko siya sa Mindoro. Kasama ko yan magtitinda ng ng tulyan. Nagtitinda yan. Bago siya pumasok sa school, nagtitinda yan. Oh, sa parang mga parang tulyan. namumukhaan ko to. Parang Tapos nagtinda rin siya ng 20-20. parang namumukhaan ko nga siya, Nay. Parang nakakalaro ko siya nun sa basketball dyan sa may court na Kasi yun. kulang naman talaga ang yun eh. Oh, diba? Parang ngayon, oh, namumukhaan ko siya, guys, oh. Yan lang ako ng pangarap buhay namin. Ayan na, iyak na. Iyak na naman yung Iyak na naman si nanay. Tinukal makal tao na ganyan. Kakapanood ko ng vlogger nung pala sa'yo wala nakatira. Sabi ng ate ko kagabi, kilala ko yan, lagi kami nanonood ng mga vlog. Hindi ko naman alam na yan nung nawawala kong kamag-anak eh. Nagkagulatan lang kaming dalawa eh. Akala ko yan, hindi totoo yung mga vlog. Pero sige pa na Ayun, like ko na. ayun pa pala. Sabi nung anak nyo na si, ano yun, Lian? Diyan. Sabi niya, alam nyo, sa dinami-dami ko ng chinat ng mga charity vlogger, mga vlogger na katulad ng katulad nyong content ay wala man lang ni isang nag-scene or puro lang scene pero walang reply. Nagulat nga daw siya na ako daw na hindi man lang niya daw chinat pero mas yung pa daw yung nakatulong, sabi niya. Anong pangalan nitong anak nyo, Nay? Anong pangalan mo? Kenneth? Yung taong ka na? 10. Kaedad lang pala to ni Clarence. Yan, sakto. Pag nandun ka na sa kabilang bahay, dahil mo kalaro dun. Dating kagaraw na na yun. Garal ka mabuti, ha? Pero, para tulungan mo si nanay mo, ha? Ikaw yung bunso, eh. Malakarin ko. Pag may dumating na blessing na, eh, bili na rin tayo maraming basahan. Para, may stock ka na ng maraming basahan tsaka sinulid. Saka nakakabili ng ng sinulid. Bibili kami. Iyak na naman si nanay. Dami sinulid sa bahay. Ha? Hindi ako na makapalagay. Isang sako, Nay. Isang sakong sinulid. Isang sako talaga. Yeah, patawa lang kita, iyak ka lang, iyak eh. Ako kasi ako lang na ganyan. Lagi lang ako naglalag sa mga ganyang vlogger. Ikitugot ko sabi ko, hindi yata totoo to. Pero sabi ng anak ko, sabi ng anak ko pangalan na babae, sumunod sa nabatay. Mama, kung ano itong pinag-comment mo, hindi naman totoo yan, nag-ano lang yan. Ngayon lang ako naniniwala. O, tinan mo. Yan na, naging totoo na, nakaharap mo na. Gwapo-gwapo ko lang. Yan yung nakugo. Ayan, punta muna kami dun sa bahay nila Nanay Neneng. Kasama ko si Tita Merl. Grabe dito, alikabok oh. Grabe, alikabok. Saan tayo dadaan dito? May daanan dyan? Hindi ko kaya dyan, oh. Oo, hindi nyo kaya dyan. Dito na lang. Magmumotor ba tayo? Hindi na, no? Lapit lang, wala paradahan ko doon. Sige. Malayo talaga ng bahay niya, no? Ate Nining. Masakit ba tuhod ngayon, tita? Oo, namamaga daw. Naku po. Namamaga ang tuhod ni tita. Namamaga ang tuhod ni Mama Neneng. Nanay Neneng. Krus. Malapit na kami. Ay. Tabing ilog talaga. Ito pala yung bahay. Ate Neneng. Na inupahan. Naku po, oh. Wow, gumuha. Ayan yung tahian mo. Babagsak na daw, gano'n. Oh. Ang mga ganyan ang gawa ko.
Padyak. Ayun yung ano yung pinahiram sa'yo? Meron sa akin to ng dyan ng anak ko. Bali ano lang yan, ingay mo na lang yung pagtitiisan. Magkakaroon ka na naman ng ano. Eh di ba sinabi ko na sa iyan? Nakausap mo na, Nay. Nakausap mo na yung ano, yung nagbebenta ng makina. Ano rin pala yun eh. Second hand lang din. Okay na yun. Okay yun. Maano. Oo, sabi ko, may second hand ako dun. Di Si ka Tess na- ang bibili. Ha? Si Tess yung dyan. Pero dapat kasama yung jing. Eh, okay na yun sa akin yun doon. Kahit yun lang, pagtsagaan ko na yun. Para meron naman. Sumasakit dito. Ano, hindi pa jack yan? Di ba tsak to? Ayun, bibilin mo, high speed yun eh. High speed. Di High ka speed naman- yun, hindi ka ano na yun, magpapadyak doon. Paano sa kuryente yun? So yan po yung ilog na sinasabi ko. Diyan. Oo. Nagmumuni-muni pag Diyan sa nagmumuni-muni ka, matanggal. Nagano ka ngayon, Nay? Nagwalis ka? Nagwalis ka. Napanood daw ni Tito Dambo yung video mo. Yan, tsuhin ko yan. Yan, lahat yan, mga kamag-anak ko yan. Mga magkakamag-anak kami dito lahat. Hanggang doon pa, dami pa yan. Yun, yung kaninang bumati, tita. Pinsan mo rin yung Gibara yun, yung payat. Yung kaninang pamangkin, saan ka pupunta? O yun, Gibara yun. Wala, kabagkaan na kami. Yung mga kapatid ko nga sa Mindoro, napanood daw nila. Yan, shoutout kala Tito Dambo. Yan, andyan siya sa likod, nandito, banda. Yan ang tumutong sa akin, yan nagbibigay ng gatong. Ayan ang kalan ko. Oh, mabait po yan, mabait yan sila. Sila Yan yung mga tao din na pinagpaklasan nila ng... mga ano yan, mga mababait yan. Sabi-sabi. Tingnan mo yung nalusutan ng paa ko dyan. Pumunta ako sa pizza. Ang sakit tuhod mo ngayon. Bakit? Paano ka? Ito pala ang gamot oh. O yan, binilang ka ng gamot tita. Para ano? Pagkakaling ko dun, akit ko na, tapos yan. Oo, ano lang yan Yan oh. o, yan ang binidyoan yan. Kaya pala Asan yung ano, nakita ko nga lumusot eh. Pasok ako na ya. Oh, yan. Saan yung saan siya lumusot dyan? Diyan siya lumikit. Ito. Ang asawa ko. Oh, yan oh. Ay, grabe. Bagsak mo talaga yan. Bagsak na nga talaga oh. O, tingnan nyo. Diyos ko Lord. Oh. Dito nalusot si tita. Kapon. Oh. Diyan Ito, yung ano asawa naman ko to? kahapon. Banyo yan! Sige, kaya ko yan. Ay, ito yung kusina. Bagsak na talaga. Oh, ito yung kusina nila oh. Kaya parang gusto ko nga ayusin. Kaya lang, Ito yung CR. Buti hindi nalalaglag dito si tatay. Tay, buti hindi ka nalulusot. Lumusot nga ng isang araw. Ha? Ako, sumasabit ka na lang. Makapit siya dyan. Ito yung kanilang ano. Asan yung mga... ito yung maliit mo, Nay. Asan pa yung pinakamaliit? Ito yung Ano to, kwarto? budigan. Ito Ang budi. Lutuan. Ginawa ko. Kaya lang, bagsak na nga. Ay, kami sa baba. Gapon. Papilay-pilay si nanay. Yan, no, guys, oh. Mga kabiyaya, oh. Saktong-sak. Konting araw na lang naman ng ano mo, ang titisin nyo. Tay, konting araw na lang titisin nyo. Doon kayo lilipat sa ano, sa katabi ko, yung bato. Hindi doon sa may tindahan. Dito, yung malaki. Tinuturo. Ako bahala doon sa down, tsaka ano, okay na yun. Tapos thank you rin po pala kay madam, nagpadala siya ng 4K para doon sa down. Oo, inumin mo na yung gamot. Para ano? Para... Ay, salamat. Ito yung bunso nyo, Nay. Ito. Asan yung isa pa, yung medyo malaki? Ito yung grade 10 ko. Ayun yung panganay. Ay, yung... Hindi, grade 10. Ilan taon na ho yan? Yan ang 15. Kaedad nung ano, kaedad nung... Sa labas eh. Nung sinundan ito, Oh. 12 lang ang edad. Grade, Ito, anong grade nito? grade 2. Grade 2. Dapat grade 3 na ito. Grade Nahiya si Nene. Takbo dun, no? Takbo ka, Ne. Nahiya sa camera. Okay lang yan, Ne. Tay, ikaw, kumusta ka naman, Tay? Ito. Huwag kagapay. Huwag makakawa. Naikwento sa akin ni Tito Dambo. Sabi niya noon nga daw. Sabi niya, alam mo Jay, nung una, ano yan, tawag dito, nagtitinda-tinda ka pa daw. Oo, pwede. Kahit hirap ka daw unang na-stroke ka na ata noon yun eh. Oo, pwede una. Mm-hmm. Pangalawa ito eh. Kaliwa, wala na kaya. Kanino naman po anak yan? Yung anak ko, Abulen. Apo. Nandito rin po sa inyo, apo nyo. Oo, wala ka na.
magbabalis ba yan? Taka na iniwan. Wala rin, sabi ko ano ba ito? Kahit na TV man lang o ano. Wala. Nanay, ito po ba yung kinukwento nyo? Siya yun? Wala. Yan, ito yung panganay ko talaga namatay. Hindi ako ba Na kumatos sa taon. Sa dito na ho yan sa Taguig. Dito. Parang namumukhaan ko siya. Inuwi ko siya sa Mindoro. Kasama ko yan magtitinda ng ano, ng tulyan. Nagtitinda yan. Bago siya pumasok sa school, nagtitinda yan. Ah, sa parang mga ano, tinda. parang namumukhaan ko to. Parang Tapos nagtinda rin siya ng 20-20. parang namumukhaan ko nga siya, Nay. Parang nakakalaro ko siya nun sa basketball dyan sa Oh, may may sabi ko yun. court na Basketball lang naman talaga ang ano yun eh. Oh, diba? Parang ano, namumukhaan ko siya, guys, oh. Nawawa, may legal. Mahilig sa basketball. Kung likod na, nakita mo na likod mo, kung nag-isura na niya. Tingnan niyo yung dito, guys, oh. Mga kabiyaya, oh. Budiga na yan. Yung wasak na, oh. Mga gamit ng may-ari ng bahay na to. Ito, gamit ng ano, may-ari. Bahay. Itong Ah, gamit ng may-ari ng bahay. Diyan nila itinag. Ano ulam nyo? Yan. Dito. Isda. Ngulong ba tayo dito? Oh, kanin, wala na. Urot na. Kumain na kay Tay. Tanghalian. Ano mga bawal sa inyo? Na pagkain? Soft drinks, noodles, Bawal saan? mga maalat, soft drinks, Soft drinks. maalat. Tapos sa maalat. Tapos Oh. sa mga sadong, yung mga magic sarap, mga cubes. Bawal din siya doon. Tapos sa sobrang matamis. Eh, dapat pala kapag ano, dapat pinagbubukuran nyo na lang siya. Bukod ang Oo, bukod pagkain yung niya. pagkain niya. Hindi siya nilalagyan. Kasi di ba pangalawang stroke na yan, Tay? Oh. Wala kang chinilas, Kenneth. Tapos ito, mambaba lang ng nyero. Chinilas Buti hindi pa tumutulo-tulo to, Nay. Natulo yan. Ah, natulo yan. Sauda batyan yan. Pag umulan. Chinilas yan, nawawala. Nakapagala lang palagi. Kaya lang dyan lang ang pinagtsagaan ko na ito dahil mabait din kasi yung may-ari nito. Sabi nga nila, mabait nga daw. Oo, halos 6 na buwan, halos hindi kami na pinagbayad. Hanggang ngayon niya, kinusap niya ako kahapon. Sabi niya, sige, para makarecover ka, hanggang July, hindi niya kami Magagalit yan, dalawa lang. bayad. Hindi niya kayo pinagbayad hanggang July. Eh, paano yan? Nagpaalam ka na ba sa kanya? Hindi pa. Na, Tala. Kasi sabi niya sa akin, Ning, kung ano, hanggang July. Yoli, Pati Yuli, kamag-anak din yata. Ano niya, Yuli Cruz? Oo, kamag-anak din namin yun. Ate ni Sinaida, ay nanay ni Sinaida. Kamag-anak din ho namin yun. So, hindi niya kami pinagbayad hanggang July. July. Bait naman, no? Sobrang bait sa amin nun, kaya parang ayaw ko iwan ng bahay na to eh. Kaya sabi ko nga Wala, sa no ayusin choice. na lang kaya natin. Para pangkonsuelo natin kay Ate Yuli. Akin na lang Kaya yan. sabi ko, paano natin ang Yuli ang gawin? Nakapag-daw nakakas. Ganun na rin. Alam naman na yun. Mas gugustuhin niya nga yun na maging okay. Sabi ko, Yung kalagayan nyo. Kasi ganito na eh. Pag nandito kayo, kapag nadulas-dulas dyan si tatay, nalusot. Nalusot siya Eh dyan di, eh. ano, pag wag naman sana mangyari, di, pag natapilok or anong nangyari, eh di, panibagong ano na naman. Bagong-bagong ko. Oo. Eh doon, walang problema doon. Safety doon. Saka magkakasama tayo doon. Katabi. Oo, magkakasama. Pag wala kayong ulam, si tita magbibigay. Joke lang. Joke lang. Naturo pa tuloy si tita. So ito yun, no, mga kabiyaya, no, kaya di ako nagkatubili agad na ano. Okay naman to, wala namang problema. Kaso si tatay nga gawa ng stroke, eh hindi po pwede itong mga ganito. Tingnan nyo, oh. Oh. Kaya na yun naman po. Pasalamat ka dyan sa pamangkin kong mabait na yan. Sana. Sobra, Diba? sobra, sobra. Palain sa lamot na yan. Kaya may hindi talaga po pwedeng ano eh. Oh, Kaya kailangan talaga na ano. Ginawa niya kahapon kasi Yung? namusot sa dyan. yan, nakababa yan eh. Bugsak. Bagsak yan, ginawa na lang niya yung nakapako. Bumagsak ba yan? Oh. Kaya pila pumunta doon para maligo. Hindi siya makakuha ng tubig. Ah, kaya pala kahapon pumunta ka doon, tay. Para? Ng tubig. Para maliligo. Maliligo siya kasi bumagsak. Kaya ang ginawa niya, nung nawala yung paghihilo,
pinatungan niya ng ganyang plywood. Hmm. Nakaapak lang. Sige na, doon tayo sa labas, makaupo kayo. At mga nangangamit na si tatay. Kung ganyan na lang pala, di maglakad si tatay. May ba? Ginapit So, yan yung ano. Saan yung mga basahan nyo? Ayun yung ano, pati nga kung paano ka manahinay. Yung mga pwede niya. Paano? Ang kumain. Budget yan. Pagka kasi Ayun yung extra na ano. Eh, nung daanan mo Extra na pangkabuhayan mo. yung isa, yan. Ganyan pala yun. Legit na yan. Bali yun nanay, yun o, yun yung telang binibili mo. Eto, Magkano isang kilo niyan? 5 piso binigay sa akin. O magkano lahat yan? Nasa 200. 200 din, tapos magkano kita mo? Ay, malaki-laki. Oh, malaki kita ko dito. Yan, kalahati. Kalahati. Brako. Halos kalahati din, no? Hindi, sobra ko mga... 500, 600. Kung mauubos naman lahat. Yan. Kung hindi naman mauubos, wala din, di ba? Pero yung pagkain na yung 200, umabot naman yun ng 2 araw, isang araw. Pati nga na kung paano ma-assemblehin. Yung ano mo. So masakit ata tuhod mo eh. Yan yung sinulid ko dyan. Naku, wala rin atang sinulit si nanay. Yan nga eh, ginagamit ng mga bata ngayon eh. Yung mga anak mo na may marunong naman hay. Yan yung aking grade 10. Kaya Yan marunong. siya kumukuha ng pambaon niya, project. Yan siya kumukuha. Ng baon-baon ng mga bata. Yan nyo, sa susunod. Yung mga gamot ni tatay, yung maintenance niya, may maintenance ka tay. Meron. Ang dalawa ang hindi ko na ibili. Tapos yung kanyang, hindi ko siya nabili. Meron ng maintenance si tatay. Meron. Yung dalawa lang ang hindi ko nabili siya. Ano, ubos na yung binigay ko. Nandiyan. Yun yung yung bunso ni nanay. Siguro na may edad ka na rin po siguro nagkaanak, no? Ako? Oo. May edad na. 23, 24. Kaya pala Tapos mga ito, bata pa yung 40, Nasa 45 ako. sila. Ito, bunso ko. 45, nakahabol pa, no? Yung mga sukat ko na magkanak pa ako din. Yan ang kapalit nung namatay kong anak. Bakit? Namatay ang anak ko, bagong panganak ako kaya hindi ako pinayagan ng doktor na nung umuwi ng Mindoro. Sabi kasi ng kapatid ko, ning iuwi mo na yung anak ko nila. Sabi ko, paano ko maiuwi? Bagong panganak ako pa, 3 days lang. Naku, hindi pa nga pwede yun. Pwede. Alam mo ang ginawa ko? Pinindot ko taga sarili ko. Sabi ko sa midwife, kay Atila, kay doktora, kasama sa kasanta, hindi pwede. Kailangan kasama ako ng sakit ng ulo. Gusto ko siyang makita ko ano talaga. Gusto ko subaybayan kung ano talaga nangyari sa anak ko. Hindi na ako umuulang ako sa kay doktora na uuwi ako. Hindi ako uuwi. Para lang may uwi. Lahat sila uuwi. Kapag sa sinervice namin, Bali, bagong panganak pa lang pala to. 3 days ako dyan. Inuwi namin siya ng Hawig niya rin yung kuya niya eh. Hawig niya rin. gawa ko ng mga talaga lahat. Malot ako lahat. Puro alcohol ako. Hmm. Ako Talagang nagano ka, no? Nag-costume. yung talaga ako. Para makalabas lang. Makauwi ako. Net bali yata. Dati si mama, may ganyan kami. Mali. Kaso di ko alam kung nasan na yung ganyan ni mama. Hindi nakita ni nanay yun, no? Buti na lang may umaasis-asis. Oh. Malabo na matay. Ibigay mo nga. Salamin ko na sa kaya makasukat ang salamin. Ikaw, tay, kapag nakaano ka doon, anong gusto mong kung sakali, anong gusto mong hanap buhay? 20-20. Tulak-tulak. Huwag na yun. Maganda yun sa bahay na lang. Oo nga, sabi ko nga doon. Siguro magtindahan, no? Dahan naman yung tirahan doon sa Yung bubay. bahay ng anak ko doon, yun ang Yung tindahan, no? Yung sa bintana doon, para hindi na kami lalabas. Hindi ka ba? Sabi, hindi ba? bahay ng anak ko. Yun ang gusto niya. Net, higpit. Yan daw yung gusto ni tatay doon na magkatindahan sila sa sa lilipatan. Dito sana, ganda sana magkatindahan dito, tita, no? Ang daming tao. Maraming tao. Daming bahay. Kaso wala eh. Hindi, Napapalayo na rin naman kayo. Ayan na. Ayan ang bangka. Ganyan na. May sukat din. May sukatan ka din pala, Nay. Yan. Ganyan pala yung Naku, di padyak nga talaga, oh. Oh, yanig yung bahay ba?
Yanig na eh. Wala na siyang haligi. Oo, yung mga yanig oh. Pag nagpapadyak si nanay. Wala nang haligi. Oo. Oh, batid na naman, Kenneth. Tapos Patid na yan. naman. Ayan mo na. Oo, kailangan talaga bagong makina. Kasi pag yan, Ako papatid pa dito ang sinuli. Ano kasi yan, yun dyan sa loob yan. Kahit pag mapatid pa. paano ka makakaubos niya? Basta kada ano. Napapagtsagaan ko talaga. Tinatsaga Tsaga-tsaga lang talaga ano. para lang makabaon-baon ng anak ko. Pabili ulam. Eh, walang pagbaho na lang. Hindi ka nang matyagan ng Tsagaan lang talaga. Yung ko, si Angel. Tsagaan ni Angel dyan. Diyan siya kumukuha ng pambaon. Ay, nagtatahi rin siya ng basahan. Lahat ng anak ko na, tinuruan ko yan maglatag ng basahan. Kaya alam na Lahat yan sila. Ako rin, marunong din ako manay kaso pag umupo ako dyan, buwang babagsak ako eh. Ay, wala na tayo. Dyan, wala ng post-it. Wala na. Oo. Kaya umuga to kasi gawa na wala. Pakita ko sana kayo kung paano manahi eh. Marunong din ako yun, nagtatahi ako dyan dati. Kaya nga lang pagdak. Tagal na rin ako hindi nakakatahi, ilang taon na. Ewan ko kung ano pa. Kaya ko pa. Sabi ng mga anak ko, tsaka ng kapatid ko sa Mindoro. Nag-chat pala sa akin yung anak nyo na nasa Mindoro ngayon. Yun nga, tumawag siya sabi, mama kilala Si ano ba yan? Kahit na Si- yung kapatid ko. Si... Lagi ka rin napapanood sa Sino ba to? Jackie Lou. Iba yung pangalan sa FB. Parang L lang simula. Lams. Liam. Liam. Si Liam, oh, parang ganun. Babae. Oo, nag-chat siya sa akin. Sabi niya, Sir Jay, salamat sa ano, tulong nyo. Sabi niya, Pinasa ko kasi sa kanya yun. sabi niya, kasi gustuhin man namin tulungan yung magulang namin, hindi rin kami makatulong kasi ultimong pangano ng mga anak namin wala, sabi niya. Kaya thank you talaga. Sana sabi niya makita kita ng ano, ng personal para personal din ako makapagpasalamat sa iyo, sabi niya. Sabi ko, ano na yun? Sabi ko sa kanya, walang ano yun, walang kapalit yung kako. Gawa nung sabi ko, kung usapang video naman, yung kinikita ko dito, yung video nyo, umabot siya ng 2,000 views. Eh, wala pang 200 kita na. Wala pang 200 pesos. So, sabi ko, walang problema sa akin. Eh, nasimulan naman din na natin. Kaya gusto ko rin namang, katulad niyan, kung hindi ko kayo binidyo, walang katulad niyan, hindi kayo makikita ng ibang gustong magtumulong. Katulad niyan ni Madam, padala agad ng 4,000. So bali ang kulang ko na lang kay tita ay 2K. Yan na lang, 2K na lang ang kulang ko. Tapos yung sa makina na, ano ba yan, natawaran nyo, nanay? Hindi, sagot talaga siya. 6,000 talaga. Pero na-check nyo naman, okay naman. Uy, siya. Hmm. Sabi ko sa kanya, ako ko lang titignan ko. I-check nyo maigi kasi baka sayang. Okay yun, para sa may sarili na kayo, hindi ang sakit talaga sa tuhod niyan. Pinagit ko sa akin, yan ang sabi niya, ito muna gamitin mo. Kasi nung binili ko noon, Diyos ko po, isa rin yung ilang bisis akong paggawa ng paggawa. Kaya sabi nung yan nung anak ko, ito hiramin mo muna, paano ko muna sa'yo paggamit ko. Na pinapera muna noon, tapos ngayon gusto pwede naman bilhin. Okay naman. Wala, siyempre, naliya din ako Ano kuya? Sakto yan kapag pag nandun na kayo, hindi ka Tanggalin mo na yung haligi lahat ng haligi dyan. Ay, kapal. wag na, okay na yan. Kunin natin. Pangalit na yung mayari. Oo, wag. Ito ko nga ayusin. Kasi ayaw niyang lagyan. Tino nakatabingin na yun dyan kasi wala pa ang haligi. Wala nang puso sa ilalim. Kaya Kaya nyo nakabi ni bunga kanina. Kaya nyo lang yung nandyan na yan. Mabait tao rin. Eh, lumusot ako dun eh. Ay, ganun. Nilagyan ng... Tapos sabi pala ni Madam na nagpadala ng kapag na hindi na sila busy, gusto kayong makita ng personal ni Mamita yung tsahin niya. Kasi kawig niya yung tsahin niya eh. So, Anak mo nawawala. magkahawigan kayo. Tapos sabi niya, Jay, next natin, i-set natin, pagkitain natin silang dalawa. Sige, di ko lang alam kung saan kayo dadalhin or ano. Pero kasama nyo naman ako. Parang gusto ka mamit ni Mamita. Mamita, nene din yun. Mamita, nene. Di ba ikaw, neneng? Yun naman, Mamita, nene. Oh. Sabi niya, pag Pagpapala yun eh. malay mo.
Dali Nako. ka sa mall. Alam mo ba, Shopping ng bahit lupa. Hmm. Yan kailangan mo. Umiyak Grabe naman yung ano mo, tita. Bahay at lupa agad, wala pa. Hindi ko. ano lang, mabigyan lang ako ng pangarap buhay namin. Iyak ka na. Ayan na, iyak na. Iyak na naman yung mukha Iyak ko. na naman si nanay. Tinukal mo kayong tao na ganyan. Kakapanood ko ng vlogger nung pala sa'yo wala nakatira. Oo, Sabi sabi na natin ko kagabi. Kilala ko yan, lagi kami nanonood ng mga vlog. Hindi ko naman alam na yan nung nawawala kong kamag-anak eh. Nagkagulatan lang kaming dalawa eh. Akala ko yan, hindi totoo yung mga pero sige pa na yan. Like ko na Ayun pa pala. Sabi nung anak nyo na si ano yun, Lian, Diyan. sabi niya, alam nyo, sa dinami-dami ko ng chinat ng mga charity vlogger, mga vlogger na katulad ng katulad nyong content ay wala man lang ni isang nag-scene or hindi, puro lang scene pero walang reply. Nagulat nga daw siya na ako daw na hindi man lang niya daw chinat pero mas yung pa daw yung nakatulong, sabi niya. Sabi ko kasi ako naman, hanggat may tumutulong ako. Pero kapag may mga nagchat-chat sa akin, tapos malayuan, hindi ko binibigyan kasi mamaya baka may scam ako eh. Sayang lang yung tulong eh. Sila si Kuya umiyak na rin oh. Oh, umiyak ka na rin dyan. Tatay, ba't ka umiyak? Tulungan ka namin. Ano ka ba, Kuya? Umiyak na si tatay tuloy. Bahay ko rin sila dahil. Pero in fairness kahit na stroke si tatay, yung katawan niya, Tumulo no tayo no? Wala na, nag-iiyakan na sila dito. Tumulo na naman yung luha ko nito. Kasi yung mga hirap kasi Ako, kada tawag dito, kada may blessing dun sa bahay, total malapit na kayo sa akin, meron din kayo. Hindi na yung mawawala. Oh, kasi ano na tayo dun eh, parang isang pamilya na tayo dun lahat. Kasi aalis na yung di ba hindi naman natin kamag-anak yung mga nandun. Oh, ngayon, Samantala tayo. lang nasunugan lang yun. Oo, so di tayo. Tayo lang nandun. Kaya nga eh. Ikaw, si tatay pala, ano yung maintenance niya? Ano siya, Losartan, ang Medipin. Asan yung mga reseta na Bakit na yung batong itim? Patingin nga po. Yung mga gamot ni tatay. Bato na itim eh. Bali ilang gamot po iniinom niya sa isang araw? Oy, dapat yan, 6 eh. 6 na gamot. Eh, ano nangyayari? Yun lang, yung 5 lang ang ano ko. Ito yung kanang 5 lang yung naiinom niya. Tig magkano ho yung isang gamot na yan? ano, ang isa, hindi ko alam na ang presyo nito. Yung CT scan lang niya at saka yung dalawa. Ano po ba yan? Libre or binibili niyo? Ang ginawa ko to talagang walang-wala ako. Lumapit ako sa DSWD. Tapos, Lumapit ako dyan. Wala talaga ako. Sa dami nang kitang yan. Yan ang hindi niya naiinom. tig magkano ho ito? Tinanong ko yan 25 lang. Ito, nagtanong ako kagabi. Ito, Kasi gusto ko itanong. Sabi ko, ano ba? Tinanong ko sa buti ko. pero ngayon may mga... Jesus lang pala. Pero ngayon na, ilan pa gamot ni tatay dyan? Ano? Tapos ito. Patay nga po. Ito yung May kanyang nalaglag, oh. laboratory na hindi nagawa. Laboratory din ako. Ito, pero ito, okay na to eh. Tapos ito yung CT scan. Ang hindi ko nagawa. CT scan tsaka laboratory ang hindi nagawa. Yeah. Sige. Pati nga po ng tatay, may kihawak nga po nito. Patingan ng mga gamot. Marami pa ba? Ay, huwag niyo itapon yung mga basyo. Ito yung iniinom niya sa ano to? Sa isang araw to lahat ay. Lahat. Sa isang araw. Isa, lahat yan. Bali ganito, isa nito. Isa nito. Isa yan, araw-araw. Iba-iba eh. Oh. Isa nito. Isa nito. Isa na. Iba-iba nga. Pare-pares na mukha. O isa nito. So yan. So yan po yung ano. Yun. Bali 5 lang. 6. Oh, 5 lang yung naiinom kasi kulang. Ilang Kulang. Lang isa na yan ang hindi ko talaga nabili. Baka may bubulol yun, katulad sa akin. Siguro, yan yung para sa bulol niya. Oo. Oh, kaya pala medyo hindi pa Bulol siya. kaya pala Hindi bulol nga po. ngayon nakakapagsalita yan noon, hindi talaga. Hindi talaga. Oh, gano'n. Pares yung Ito lang ang pinisip ko, silip ko yan. Oh.
Nung tinuro ko sa'yo, sa Ito lang ang pinisil ko yan kaya nakapagsalita. Oo, Noon yan hindi. Hindi nyo natanong kung magkano yung pa-CT scan. Alam ko, may libre niyan eh. Nilapit ko sa DSWD din sa Tuktukan. Oo. Ano nila sa may Taguig Pateros, ano naman ba yun? Libre nga siya. Libre. Ang ano ko, pamasahe ko. Pamasahe. Grabe ka naman. Hindi ko kaya, Merly. Oh, tapos. Kakain ko yan doon sa taas. Hindi, sige po. Tapos yung ano, Bigyan na nga kita ng... Nay, wait lang, yung laboratory, Yun. magkano naman? Oo, magkano ho yan? Hindi ko Tignan alam. nyo. Sa Taguig Pateros din to. Oo, magkano nga ho yan? Hindi ko alam kung magkano. Hindi nyo natanong? Hindi. Ito lang dalawa ang hindi niya nagawa. Ito yung result niya na 5. Yan ang naunang laboratory. 5. Oo. Yan ang resulta. Pero itong dalawa ang wala pa. Narciso Labido. Yan, ito yung mga ano. Great Pops. So, yan po yung mga ano, mga kabiyaya. Magkano ang reference range? So, bali dalawa. Oo. Ito yung resulta ng sa 5. Ito yung dalawa ang hindi. Hindi wala siya. Yan, ito yung dalawa ang hindi na sa kanya. So, sige. Ano yan? Pwede pa ihabol yan, nanay. Hindi pa kasi hindi ko pa siya napalo at check up. Kasi wala namang, wala ang doktor. Bali yung sa gamot, isa lang kulang, no? Isa lang. Oo. Isa lang yung kulang. Aspirin. Tig magkano isa nun? Marami Diba? binigay ko sa'yo. Tig magkano isa Tinanong ko sa nun? butika 25 kagabi. Kasi hindi talaga ako mapakali. Sabi ko, para saan ba to? Nung tinanong ko siya sa butika, 25 pesos lang pala. Hindi, para daw saan yun? Sa bulol niya? Yun. Ah, okay. So, ganun na lang. Sa sahod, pa ano mo to? Pa Dito ko. laboratory. Dito ko nakatiri. Tapos CT scan. Ikaw tiri. CT scan ba? O kasi ako na bahala sa pamasahe. Mag-ano na lang kayo, taxi. Mag-taxi na lang kayo balikan. Para hindi na kayo mag-commute, mag-akyat ano. Magsakay baba. Kaya panawag doon sa may C5 doon. Oo. CT scan, tapos laboratory. Guro, hindi naman gagastos ng Wala 3,000. namang ano yun. Hindi naman siguro gagastos ng pati yung laboratory, no? Pagkakaalam ko, walang din naman Ay, yun. walang ano naman yun eh. Bali, ang problema nyo lang, pang pamasahe. Talaga. O sige, ako na bahala dyan. Sa ano, sa, yun nga, basta. Ay, update, sasabihan ko na lang kayo kung kailan yung ano, para ipalaboratory to si tatay. Ano pa, yung anak nyo, okay naman. Walang ano, para sabay-sabay na. Sa anak nyo, wala naman. Okay. Tuli, asan na yun? Sumabit siya. Hindi pa siya natulog. Hoy, bitawan mo ko. Sumabit sa pako. Sumabit sa pako. Tatay ha, sa pag ano, sabihin ko na lang, laboratory tsaka CT scan. Tapos yung isang gamot, yung isang gamot kaya dito, bilhin mo na ngayon. Baka importante yun. 25, ilang pieces yung isang banig? Ilang piraso yun? 10 lang. 10. 25 plus, times Yan yung sinasabi ko na makina. 250. 10. 250. 250. Ay. Yung makina niya, binibigyan. Saan? Tinatanong niya. Makina. Yun na lang. Bilhin mo na lang mamaya na yung gamot ni tatay na natira. No. May bigas pa naman kayo, di ba? Ang dami po. Bigas, tas yung grocery meron. Ulam, meron pa kayo. Lechon, isang buong lechon para mag high blood. Lechon talaga. Di ba, mamaya na, ibilin mo na. Saan ka ba bumibili ng gamot niya ni tatay? Diyan lang sa butika sa Hindi labas. naman gas pag... Sa labas lang. O sige, bilhin na natin ngayon. Hindi ko na alam yung bahay mo. Ano mo, utusan mo na lang to si Nene, oh. Yan ang yun. Tingnan natin, guys. Talaga yan. Pang isang buwan na to, kompleto na. Nag-ano? Ayun, dapat isa pang isang buwan na yung bilhin natin nun. Wala nga nakikita Kasi basta makainom na may ano lang. Ilan ba yun? 10 lang yun. 20 piraso. Okay na yun. 20 pieces. Nabibili lang iba. Oh, sige. May mainom lang siya. Oh, tatay. Tsaga lang ha. Oh. Si yung trainer ni Pacquiao na tinulungan ko rin. Nakauwi na yun. Stroke din yun. Ang stroke nun, hindi na yun nakakagalaw. Ganyan lang yung kamay ng isa. Sa'yo, naigagalaw mo patay. Kabila. Hindi pa 17 daw. Okay, no.
ganyan lang siya. Wala na, hindi mo maganon. Ganyan lang. Mild stroke nga lang. Yung kay Tatay Salazar nung mahirap kasi wala talaga. Tapos parang lumiit na yung braso niya. Hindi na ano. Anong pangalan nitong anak niyo, Nay? Anong pangalan mo? Kenneth. Yung taong ka na? 10 ka. Edad lang pala to ni Clarence. Yan, sakto. Pag nandun ka na sa kabilang bahay, dahil mo kalaro dun. Dating tagaroon na eh. Garal ka mabuti, ha? Pero, para tulungan mo si nanay mo, ha? Ikaw yung bunso, eh. Dapat ikaw na lang yun. Bali, ilan pa tong maliliit mo, Nay? Yan, dalawang yan. Tapos yung dalaga. Yung dalaga kong grade 10 tsaka grade 12. Dalawa ba yung dalaga mo? Dalawa, grade 12 tsaka Kaya grade pala 10. parang iba yung mukha niya, eh. Nakikita ko, eh. Sabi ko parang yung pupunta doon, di ba hindi siya yun? Yung siya. Asan yung isa? Andun, pina-extra magtrabaho kay Sir. Tinawagan ko kanina si Isay. Anong trabaho? Pinagtinda siya doon sa mga laruan. Saan banda? Yung may akasya dyan paglabas. Mayroong akasya dyan. Kay kay Sir. Yung 20-20 na may-ari dito sa labas din. Lipat daw siya sa akin. Hindi pa siya sa'yo. Buti naman. Matagal na siya namin gusto na. Nag-extra pala yung... bali apat pa yung anak kong walang pamilya. No, bali yung 3. Yeah, may mga asawa. May mga asawa na. Yan. Bakit tatay, kaya mo pa bang ulit? Mag 20-20? Hindi na, no? Hindi na kaya. Doon na, tindahan. Doon na lang sa bahay. Ka doon, mag-grocery ka. Kaya, JSM. Jean. Si tita yung mga pinagtuturo mo, eh. JSM sa ano nabili sa saka ano tag doon? Alfonso, yung big ha. Oh, baka mamaya ikaw umubos nun. Pro tayo, okay ka naman doon. Di ba nakita mo naman yon? Sana yan doon. Hindi yun sa may tindahan, ha? Dito banda, yung katabi ko. Yung tinuturo mo. Pinag-alisan nila. Doon kayo. Tayo magkakasama doon. Gusto naman yan doon eh. Ano alam mo kuya? Wala. Isda. Yan, pabili ako ng gamot, guys, na isang banig, 2 banig para kay tatay, para kompleto na yun. Tapos pag nagkapera ako, papa-CT scan tsaka 2 laboratory, di ba? 2. So yun yung mga gagawin natin para ano. Pinagpateros. Buti mo, libre lang. Kalakarin ko lang. Pag may dumating na blessing na, bili na rin tayo maraming basahan. Para may stock ka na ng maraming basahan tsaka sinulid. Saka nakakabili ng sinulid. Bibili kami. Yak na naman si nanay. Daming sinulid sa bahay. Ha? Hindi ako na makapalagay. Isang sako na Isang sakong sinulid. Isang sako talaga. Patawa lang kita, iyak ka lang, iyak eh. Hindi ko kasi ako lang na ganyan. Lagi lang ako naglalag sa mga ganyang vlogger. Ikitugot ko kami ko, hindi yata totoo to. Pero sabi na anak ko, sabi na anak ko pangalan na babae, sumunod sa labatan. Mama, kung ano naman pinag-comment mo, hindi naman totoo yan, nag-ano lang yan. Ngayon lang ako nanigulang. O, tinan mo. Yan na, nagtotoo na, nakaharap mo na. Ang gwapo-gwapo ko. Yan yung napagwapo. Tatay, naiyak. Papayakin nyo na naman ako eh. Yan na naman, pangit ko pa naman pag umiyak ako. O, tawa yung ano. Taon na. Yung pangit ko pa naman pag umiyak ako. Si tatay, naluluha din. Ano yan? Tears of joy. First time nyo lang ba na mangyari sa inyo to? Oo. Sa tanong, buhay ko na ilang taon na kami magsama 20 years. Puro ako lang naglagan ko sino na yung mga pinag-ano ko. Kasi tinutulungan sila, no? Hindi mo totoo yan, mama. Puro ka dyan comment, puro ka dyan like, puro ka Bali, nagko-comment ka dun sa mga video ng Sino mga pinapanood mong vlogger? Hindi ko na matanggal yung mga kasama. Rapi Tulpo. Sino pa? Rapi Tulpo, Pugong Biyahero. O yun nga pala, nananawagan din ako. Yan. Baka sakali lang naman, no? Baka sakaling mapanood to nila Senator Rapi Tulpo, nila Pugong Biyahero, nila Tech Ram. Yan, nila Sir Tech Ram, Tatay Ram, nila Sir Paul or Pugong Biyahero. O sa mga charity vlogger or sa mga
sponsors dyan na may mga mabuting kalooban. So ito yung buhay ni Nanay Neneng. So bali ang maitutulong ko lang sa kanila ay yung may lipat sila ng bahay sa pang-upahan nila. Si Nanay Neneng hindi to nakakasawang, ay hindi siya tawag dito, hindi sayang yung tulong mo kasi masipag. Tsaka talagang Wala, pwede nga lang lahat ng trabaho ako pahingi. Kaya nga hindi ko pinakapakawalan yan. Pag may kumukuha, binibigyan ko agad ng katulong para hindi yan kunin. Kaya sa ako kinasabihan ng kapitbahay ko, saan ka na naman? Kung pwede lang may kaya kong magbuhat, kasi hindi gagawin ko pa. Kung kaya lang mag-construction, no? Nay, no? Lahat na lang gusto kong pasulit para lang kumita. Ito hirap ng buhay na dinanas ko, tapos hindi ka pa ba sa kung anong anak buhay meron? Ako naman, di naman ako mayaman. Ako nangungupahan nga lang ako. Yung nga lang, sinishare ko lang yung kinikita ko. Kung ano yung blessing na dumarating sa akin, sinishare ko lang. Yung gatong? Ako, Yan ang vlogger na wala kami pang niyan. bahay. ito na pa sa hindi ka naiiyak. Ba't ako maiiyak? Hindi ko naman inako. Yung ibang vlogger nga na mga kasabayan ko, may mga kotse, Magaling motor, may mga bahay, may mga blote na. Sandamakmak na yung mga lote sa Yan ang vlogger na. imbis na pero para ako, sa ayoko mas lamang pa rin Para yung sa pagtulong kanya ko na kaysa sa sa sarili ko. itutulong pa niya sa mga kapos. Pero hindi ko pinapabayaan pamilya ko. Yun talaga, yun ang talaga. Hindi nagugutuman. Wala pang asawa yan, may ampon na yan. Tapos yan kung pagka Yung mga bata doon sa kaya na may yun, kuha niya yung tutulungan niya. Nakita mo yung tayong bata doon tayo na isa? Si Janjan. Ano lang yun? Ito na. Pawak na tita. May gamot sila po. Eto ba yun? 250 no? Tama. Isang banig to sabi ko sa'yo 250. Isang banig eh. So, pira kang lalaki. Calculator Para yan. naman daw saan to? Para naman saan to? Sa heart yan. Ano ba pangalan yan? City Calling? Ano? Ay, sa mga ugat yan. Ha? Sa mga ugat yan. Sa ugat ng Sa mga pambuhay. dugo. Sa ano Sa dugo at siguro sa yung mga ugat. ugat na... Para mag-open yung Oo. yung ugat at dugo. Stimulate all body organs. So ito, kompleto na tayo. Nay, tabi nyo to, Nay. At kailangan nyo. Uy, tabi nyo na rin to. Ito isa na lang to. Dapat pala. Bagay, pang isang buwan pala. Isang ba naman yun? Yan. Para ano. Yan ang gamot. Daming gamot, no? Nalulula ako sa gamot. Nakamalaglag. Pero kapag nauubusan kayo, ano naman yan? Kapit ako doon sa ano eh. Hindi sa balidi. Para libre. Hindi ko kaya, ang lalaki yan. Ang isa niya, 45, may 50. Asa yung tig 45 dyan? Tapos, alam mo kung paano Ito, no? Oo. Daming gamot. Ako nga lang, pag uminom mo ng Bioflu, parang ayoko lunukin. Yan pa kaya, ang dami. Kaya Yan na, importante yan. Yan, itabi niya yan, yung basyo. Oo. Tapos na siya yan eh. Andiyan ang mga basyon eh. So yun po, no, yun ang ating mga gagawin, mga kabiyaya. Bila natin makina si nanay, palipatin natin dun sa maayos na bahay, at bila natin nung mga yun, yung sa basahan. Yung sa puhunan sa tindahan, di ko pa masasabi sa ngayon yun. Pero malay nyo naman, kasi para may libang-libangan dun si tatay, at para hindi na rin kami lumabas, dun na kami bibili sa kanila. No. iyak na na. Iyak na naman si nanay. Kasi, ngayon lang kasi siya nakaranas ng may tumulong sa haba ng panahon na Ang dami hirap na siya. mga pagdaanan ko. Ngayon lang ako nakatanggap ng dating tulong. Kaya sabi niya sa akin, salamat Marvin, salamat Lalo sa na namatay pamangkin ng mo. anak, naranasan Yay, ko. Kibara. Magmula sa bahay hanggang hospital, tinakmo ko yan. Naranasan ko na paano nagtagit pa pero. Pupiro mo yan, naglakad, Oo. tagig patiro. Doon ako dumaan sa may akasya, likod ng eskwelahan ng munisipyo. Shortcut yan. Tinanong ko kung saan ang shortcut. Pupiro mo yan.
Shortcut nagturo sa akin. Ewan ko kung sino dito. Nanay, meron shortcut dito papuntang Wawa. Yung akasya. Yan ako nag-shortcut, ang dilim niya. Guba. Sige na nanay, tama na yan. At ano. So yan mga kabiyaya, hanggang dito na lang to. At grabe yung ano, papayakin na naman kami ni nanay eh. Yan po si Nanay Nining. Hiniwala na meron palang vlogger. Totoo, tulong, pakatulong. Sa dinami namin ang vlogger. Siguro din parang kumbaga panahon na binigay ng panahon para sa kanya ng vlogger yung pamangkin kong Kami ng anak ko. Gigi Bara kasi marami Wala ka dyan, puro ka lang ano, comment, puro ka lang like, palo. Kaya minsan nasisira yung ano, yung ibang mga katulad namin, ng mga matitinong charity vlogger. Kasi yung iba gumagawa sila ng scripted. Oo. Kakilala nila kung ngari, kawawang kawawa, tapos kakilala nila lang Meron pala. pang vlogger na ano sabi niya sa akin, o sige na, tutulungan kita. Bigyan mo sa akin pangalan mo, bigyan mo sa akin yung kung ano mo. Sabi niya, sige, papadalhan kita. Sabi ko, paano? Totoo ba ito? Alam mo yung ano, sabi niya, sige, magpapalundan mo ako ng 150. Ay, scammer. Wala nga akong pambiling bigas. Load mo pa, wala nga akong cellphone, wala nga ako. Load mo pa. Ay, ikaw pag Scammer yun, Nay. Mahirap yun. Kaya ako dyan, yung text. Nako, Muti ka na ako huwag kayong magtitiwala sa ganun. nadali na ako dati. So yun mga kabiyaya, no, hanggang dito na lang tong video natin. So abangan nyo na lang yung mga paglipat ni Nanay Nining at pagkikita nila ni Mamita Nini. No, kasi sabi ni Madam Jay, gusto kong pagkitain silang dalawa. Kaya yun, maraming salamat sa suporta mga kabiyaya at pakishare na rin po ang ating video. Ano sabi mo, Tay? Natuwa, ngayon ko na. Ngayon na lang daw niya natutuwa siya. Kasi Ngayon ngayon lang lang. daw niya nararanasan yung ginawa mo Ah. at sa pamagitan na kakilala ko dahil sa akin nakatira, nakilala ka niya, nila. Ngayon lang daw nila naranasan. Wala yun, O Tay. dati kuya ayaw mo, ini-snap mo ko, no? Yeah. Yeah. Sige yo. Sa mga nais pong tumulong pa kay Nanay Nining, kontakin nyo lang po ako sa Facebook page ko, Jay Guevara. At Jay Guevara din po yung Facebook account ko. Yan, so maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Yan, tatay, ingat kayo dito. Yan, Nanay Nining. Madam, salamat. Salamat. Tama na, Yak, tama na. At kapag ako umiyak, ang pangit ko na eh. Natatawa yung mga bata dito sa likod. Sige na, tama na yan. Yan, maraming salamat po at God bless.